Sound. Yan. Good morning po mga kabanen. Good morning everyone. Ayusin lang natin yung ating Okay, magandang umaga sa ating mga tagapanood. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po sa CLTV 36 News Team. Yan, inaanan din yung ating bed. Live ho tayong napapanood hindi lamang sa ating Facebook page at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. At syempre sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official, ganoon din sa ating live streaming at CLTV36.tv/livestream. At syempre sa Google Play, kung ikaw ay Android user, pwede mo rin i-download ang ating app, live stream CLTV 36 sa inyong mga Android devices. At syempre, nationwide, napapanood tayo via Signal Channel 115 sa telebisyon. At dito rin sa Central Luzon sa ating 38 cable partners. Gayon din ho mga kabalen sa Free TV Channel 36. Digital TV na po ang CLTV. Kaya naman gumamit ho ng digital box kung hindi digital ready ang inyong telebisyon. At make sure nakapag-scan na ho kayo ng mga bagong channel. Kasama na dyan ang inyong paboritong CLTV 36 para ho sa mga balita at impormasyong napapanahon, balita at impormasyong may paggagamitan, makatotohanan at may kinalaman ho sa inyong pang-araw-araw na buhay. Siyempre, itong balitang hatid ho ng CLTV 36 ay mga balitang lokal, mga impormasyong may kinalaman sa ating komunidad, mga impormasyon at mga balita na may epekto sa ating araw-araw na pamumuhay. Muli po, i-like, i-share, mag-comment, sumali ho dito sa talakayan sa ating online tambayan. Kasama ho ang inyong news streamer, Kuyang Justin Dizon. Again, maraming salamat ho sa inyong walang sawang pagtutok sa CLTV 36 News. At syempre, sa iba pa nating mga programa. Kumusta ho kayo? Pwede ho kayong mag-comment. Pwede ho kayong mag-react dito sa ating talakayan. At pwede ho kayong magbigay ng mga mungkahi, suggestions, ukol, syempre, sa mga pangyayari pa rin, mga usap-usapan dito sa ating bayan. Ayan, gaya na lamang ho, mga kabalen. Itong mga pagpapatupad ng election gun ban, kaliwat kanan ho, yung mga checkpoint. Paalala sa ating mga kababayan, Umiiral na ho ang election gun ban. Kasabay ho nitong pagsisimula rin ng election period nitong January 12, araw ho yan ng linggo. At katunayan, hindi bababa sa 25 itong naaresto na sa buong Central Luzon dahil yan sa pagdadala ng mga armas sa mga pampublikong lugar sa kabila ho ng umiiral na batas na bawal. Kahapon, mayroong press con itong COMELEC at may mga nag-apply for exemption. Pero ito ay patuloy na pinag-iisipan, patuloy na inaalam pa. Ito, mga kabalen, yan, mamaya tatalakayin din natin yung ibang detalye kaugnay ho niyan. Pero for the meantime, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Sa mga nanonood, pwede ho kayong mag-comment. Pwede ho kayong magbigay ng inyong komento. Makibahagi po dito sa ating talakayan. Babasahin ko rin kung meron kayong gustong ipa-shoutout. Babasahin niya ni Kuyang Justin. Yung mga gustong pa-shoutout, yung mga gustong pabati dyan. Lalong-lalo na yung mga nagba-birthday, yung ating mga kaibigan ko. Sino ba may mga birthday? Mamaya puntahan natin sa Facebook yung birthday today. Ayan, Pero silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Ang inyong nakikita sa inyong mga screen ngayon, mga kabalen, ay real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Yan, lakihan ho natin. Ito hong sa may pinakaitaas muna ho tayo. Ito yung northbound lane ng Balintawak Toll Plaza. As you can see, maluwag na maluwag ho yung portion na yan. Ganyan din yung sitwasyon sa Valenzuela Interchange. Yan ho yung second cube or second box
o middle box rather, sa dyan ho sa may itaas. Ano? At may bahagyang build-up na, bahagya lang naman syempre, dyan ho sa Toll Plaza ng Mindanao, exit. Ano? Pero hindi pa rin ganun kahaba as compared doon sa mga nakaraang araw, lalong-lalo na dyan sa casualty. And maayos naman yung andar ng mga sasakyan. Silipin ho natin yung sitwasyon dito naman sa ilalim, may Kawayan Interchange. Yes, mga kabalen, bagamat may volume, fast-moving pa din yung mga sasakyan, lalo na ganyan din ang sitwasyon sa gitna, yung Bukawe, Toll Plaza. Yung mga sasakyang pasalubong sa screen, yan ho yung mga going northbound, papuntang Tarlac, Pampanga. Yan, at yung mga palayo naman sa screen, papasok ng Metro Manila, maluwag pa rin ho ang sitwasyon ng trapiko dyan. At syempre, ganyan din sa may San Fernando Interchange, kaliwat kanan, north and southbound lane ng San Fernando portion ng North Luzon Expressway. Sa mga oras na ito ay maluwag pa rin po. At yan ay latest traffic update mula ho sa NLEX Corporation. Ayan, para ho sa mga nanonood, ayan, good morning, magandang umaga mga kabalen. Ayan, kayo ba'y nagising at kagaya ko na giniginaw? Ayan, yung binabanggit ko, kayo ba'y nagising na giniginaw at bahagyang inuubo-ubo? Ay hindi talagang malamig na ho ang panahon ngayon, at magtutuloy-tuloy. Dati rari, gaya nga nung binabanggit ng aking kaibigan, si paring Johnny, And itong mga nakaraang, nung araw, nung ating kabataan, pag Pasko malamig, ngayon na-delay, nahuhuli yung lamig. Gaya na lamang ho ngayon, talagang ramdam-ramdam natin yung brrrr, ika nga, yung cold weather, ayan, at talagang pahirapan ho ang pagligo sa umaga, mga kabalen, Pero siyempre, alamin ho natin yung sitwasyon, kung hanggang kailan ba, yung ganitong lamig, at meron ba tayong binabantayan na weather, tawag dito, mga weather situation, weather disturbance, Ayan, habang hinintay natin itong sa Pag-asa, batiin muna natin si Myra Somira. Good morning po. Ayan, nag-comment siya. Good morning, Myra. Magandang umaga. Maraming salamat sa iyong pagtutok dito sa CLTV 36 News Stream. Ayan, good morning sa inyo. Ito, gaya ng aking binabanggit, alamin natin kung tayo ba'y hanggang kailan itong malamig na panahon at hanggang kailan ho tayo makakaramdam ng itong magandang panahon, Kasi maya't-maya baka maulan din. Sige po, narito ang weather forecast mula ho sa DOST Pag-asa. Update for Tuesday, January 14, 2025. Wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility na possible makaapekto dito sa ating bansa within the next 5 days. Pero kung makikita natin, meron tayong dalawang weather system na currently nakakaapekto dito sa ating bansa at inaasahan din po natin na magdadala ng mga pag-ulan. Una na dito ang northeast monsoon or ang hanging amihan na patuloy na umiiral dito sa May Luzon.
Samantala, yung easterlies naman natin or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko ay umiiral dito sa kabuuan ng Visayas at Mindanao. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw, dulot po ng northeast monsoon ay malaking bahagi po ng Luzon ang makakaranas din po ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan. Dulot po ito ng hanging amihan. Inaasahan pa rin po natin, makakaranas pa rin po na patuloy na mga pag-ulan dito sa may Bicol Region, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Mimaropa, pati na rin sa Quezon. Dulot po ito ng northeast monsoon. For Metro Manila, inaasahan po natin makakaranas naman tayo ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains. Para naman sa magiging panahon natin dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, kumikita natin dito sa may Tacloban or particularly sa may Eastern Visayas ay makakaranas sila ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Dulot po ito ng easterlies. Pero kung makikita naman natin, para sa nalalabing bahagi dito sa may Palawan, nalalabing bahagi ng Visayas at kabuuan ng Mindanao, maaliwalas na panahon ang kanilang aasahan. Pero asahan din po natin ang mga panandaliang pag-ulan sa hapon at sa gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. Kaninang 5 a.m. ay minilabas tayong weather advisory at inaasahan natin dulot ng northeast monsoon ngayong araw ay makakapagtala ng 50 to 100 millimeters of rain or moderate to heavy na mga pag-ulan dito sa may Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay at Sorsogon. Para naman bukas, dulot po ng northeast monsoon at shearline, inaasahan natin ang moderate to heavy na mga pag-ulan dito sa may Aurora at Quezon. For Thursday, January 16, inaasahan naman natin ang moderate to heavy 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Cagayan, Isabela, Aurora. Dulot po ito ng northeast monsoon at ng shearline natin. Meron tayong nakataas na gale warning dito sa coastal waters ng Batanes, Cagayan kasama na ang Babuyan Islands, Isabela, Aurora, Northern Quezon kasama na ang eastern coast ng Polillo Islands, Camarines Norte, Northern coast ng Camarines Sur, Northern at Eastern coast ng Catanduanes, Eastern coast ng Albay, Eastern coast ng Sorsogon, Northern at Eastern coast ng Northern Samar at Eastern Samar. Kaya pinapaalalahanan po natin ang mga kababayan po natin na delikado po pumalaw dito sa mga nasabi po nating coastal waters. Ang sunrise mamaya ay 6:25 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:46 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Yan ho mga kabalen, inyong narinig itong weather update mula ho sa Pag-asa. Ito, tuloy-tuloy ho tayo sa pagbibigay ng impormasyon sa ating mga kababayan. Oo, meron tayong binabantay mga konting cloudy situation dyan. At kahit maging simang bahagi rin ng ating kapuluan. Ito ho mga kabalen, for public service announcement muna tayo. Water supply interruption dito ho sa bahagi ng San Francisco, Mabalacat City. Mamaya hong gabi yan, January 14, alas 9 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga bukas, January 15. Dulot ho yan ng flushing activity na isasagawa ng Prime Water. Kaya naman yung mga kababayan ho natin dyan, west portion ng Barangay San Francisco, Mabalacat City, Pampanga, 9 p.m. to 5 a.m. Ayan mga kabalen, paghandaan nyo na. Ha? Saklun ako po. O yan. Para ho, hindi kayo maabala, hindi maabirya. Yan ho yung mga balita. Yan ho yung mga informasyon na hatid ng CLTV, yung binabanggit ko. Yung mga local information. Mga information na may kinalaman ho sa ating pang-araw-araw na buhay. Gaya na lamang, syempre, ng foreign exchange. Syempre, pera yan. Araw-araw may kinalaman talaga sa atin yan. Di ba? Yan, Kong Felix, shout out. Ito hong January 13, latest available data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. 58.70 ang $1 US dollar.
58 pesos 70 centavos. Ayan. Yung ating Japanese yen, 36 centavos. Yung UK pound, 71 pesos 19 centavos. Hong Kong dollars, 7 pesos and 49 centavos. At itong ating asan na ako? Saudi Riyal, 15 pesos and 54 centavos. Itong dirham, UAE, 15 pesos, 88 centavos. Euro, 59 pesos, 74 centavos. Korean won, 0.03 centavos. At Chinese yuan, 7 pesos, 95 centavos. Yan ho yung palitan ng foreign exchange, o yung foreign exchange, palitan ho ng currency ng ibang bansa kontra sa ating Philippine peso as of January 13 mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga kababayan, marami pa pong balita. Isang mabilis na patalastas lamang sa telebisyon. Magbabalik po itong ating CLTV 36 news stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ayan, mga kabalin, gaya ng nabanggit ko, ayan, live ho tayong muli sa telebisyon. Signal Channel 115 nationwide ho yan at sa ating 38 cable partners sa buong Central Zone. Gayun din ho, mga kabalin, sa Free TV Channel 36 dito ho sa Pampanga. Taan muna natin yung ilang mga pagbati. Ayan, si Liana. Li, ano ba ang story natin dyan? Ano ba yung dapat abangan ng ating mga kababayan sa mga balitang tinatrabaho mo ngayon? Ayan, mamaya babahagi po sa atin ni Liana Canilaw yan. Good morning! Good morning, Liana. Ayan, like, share, follow itong ating news stream. Bigyang daan ho natin itong public service announcement. Ito ho, mga kabalin, para ho sa mga nakakanood, paki-share itong ating post sa CLTV 36 News at tulungan ho natin itong pamilya ni Von Erica Raimundo na siya ay matagpuan. At pinaghahanap po, huling nakita sa Pampanga High School, City of San Fernando nito pong January 13 kahapon. At si Von Erica Raimundo ay 17 years old. At kung inyo pong makita ay mangyari lamang tumawag sa 0920-9381-942. Ulitin ko yung numero na pwedeng i-kontakin
mag-text, magpadala ng mensahe, tumawag 0920-9381-942 if you know the whereabouts of Von Erica Raimundo para matulungan ang kaniyang pamilya. Ayan, at sana'y nasa mabuti hong kalagayan si Erica sa mga oras na ito. Nakasuot ho siya ng Pampanga High School uniform at ng jacket. Huli siyang nakita sa Pampanga High School January 13, alas 6 ng umaga. May tangkad ho siyang 5'6" at 17 years old. Si Von Erica Raimundo na pinaghahanap po ng kaniyang pamilya. Ito naman ho mga kabalen sa bayan ng Mexico, Pampanga. Ito patuloy ho yung pagpapairal din ng checkpoint. Gaya na lamang sa ibang lugar. Ito na tsempohan ho ng ating kasamang si John Quiroz. Ito hong checkpoint ng PNP. Comelec checkpoint dito sa Barangay Lagundi, Mexico, Pampanga na pinangungunahan po ni Police Major John Ray Cutab. Ito ay ilang eksena diyan sa Barangay Lagundi, Mexico, Pampanga. Sa may boundary ho ng Ciudad San Fernando at ng bayan ho ng Mexico. Paalala ho ng PNP sa ating mga motorista ay huwag matakot at makipag-cooperate sa mga kapulisan at ito plain view lamang yung inspection dito mga kabalen kaya naman at kung kayo naman po ay may maramdaman din naman na pang-aabuso ay wag ho kayong or panghaharas minsan pwede naman ho kayong ay lumapit sa mga kinaukulan din at sana naman wag gamitin itong mga ganitong at gumagamit yung sa tama itong mga checkpoint mamaya subukan ho natin yan maganda to alamin natin tanungin natin sa CHR ano ba yung karapatan ng bawat individual yan Ashley kung naririnig mo ako yan pwede mayroon ka ng assignment yan anong karapatan ng bawat individual pagdating ho sa mga checkpoint na ganito upang maprotektahan din natin ang ating sarili pero sa bahagi po ng PNP ito, patuloy nilang ipapatupad dito hanggang sa June 12, yung katapusan ho ng election period. Dahil mga kabalen, importante, kabilang ho sa kanilang binabantayan yung pagdadala ng mga armas sa mga pampublikong lugar dahil umiiral ho yung election gun ban, At ayon ho dyan sa PNP Mexico, isang individual na ho yung kanilang na-aresto, dahil sa paglabag sa election gun ban. Ayan. Shout out kay John Quiroz. Ang ganda ng litratong to. Very good, John. Okay to. May detalye. Ayan, tanggalin natin yung Tanggalin natin tong banner para makita nila yung full picture. Nasa ba? Ayan, mga kabalit. Ayan, full screen mo yan. Di ba? Ito yung ilan sa mga kuha ng ating kasamang si John. Diyan ho sa may boundary ng Mexico at San Fernando. Diyan sa may Barangay Lagundi ho yan. Ito mga kabalen, update lang din kaugnay nitong pamunuan ng PNP dito sa ating rehiyon. May bago na tayong police chief. Wala pong iba yan kundi si Regional Director PBGen Jean Fajardo. Ayan, congratulations. Siya po ay gumawa ng kasaysayan bilang kauna-unahang babae na itinalaga na hepe ng Police Regional Office 3. Official ho siyang nailuklok
at nitong nito lamang week as the 35th Regional Director ng PRO3. At pinalitan ho niya si Brigadier General Rodrigo Maranan na re-assign po sa dyan sa may Central Visayas. Dati na hong naging parte na rin ng komunidad si Jean Fajardo. Oo. And kung maalala nyo, si Ma'am Jean ay naging hepe rin ng Pampanga Provincial Police at Intelligence Chief ng Police Regional Office 3. Ayan. Kaya naman hindi na ho bago sa kanya itong ating rehiyon, itong ating lalawigan. Sa kanya pong naging inauguration ceremony, nanawagan ho ang bagong hepe ng Police Regional Office 3 na si Ma'am Jean Fajardo sa mga provincial at city director na unahin ang kapakanan ng taong bayan at ang seguridad at kapayapaan ng halalan 2025. Ayon ho kay Director Fajardo, umakyat na sa 25 individuals ang kanilang naaresto sa buong rehiyon dahil sa pagdadala ng mga armas. At yung 5 rito ay naaresto sa Bataan, 2 sa Bulacan, 8 sa Nueva Ecija, 6 sa Pampanga at 3 sa Zambales. Sa kasalukuyan, 314 checkpoints na ang nakadeploy sa pamumuno yan ni Regional Director Jean Fajardo ng Police Regional Office 3. Ayan, welcome po dito sa Central Luzon. Welcome back. Ayan, RD Fajardo. At syempre, ngayon pa lamang, bago humalipat si RD Jean dito, siya yung tagapagsalita ng PNP at madalas din natin siyang makausap, makapanayam sa ating mga programa. Kaya naman ho, RD Jean, sabihin ko na ngayon pa lamang, bukas po ang CLTV 36 News para ho sa Police Regional Office 3. Kung ano ho yung mga impormasyon, mga balita, mga programa at mga aktibidad na nais niyong ipahagi sa ating mga kababayan, narito po ang inyong CLTV 36. Katuwang niyo ho kami sa pagpapanatili ng kapayapaan sa komunidad. Kaya naman, Ma'am Jean, next, hope to talk to you soon. At sana makausap po namin kayo sa mga darating na araw. Again, welcome back and congratulations po. Ito mga kabalen, kung matatandaan nyo yung gumuhong flood control project dyan sa may Kandating, Arayat, Pampanga. Oo. Target daw yang matapos sa loob ng 3 buwan dahil sinimulan na yung repair. At yung repair niyan mga kabalen ay wala raw ekstrang gastos sa pamahalaan dahil ito raw ay bahagi ng warranty ayon sa project engineer ho ng programa. Narito po ang balita ni Liana Canilao ukol ho dito sa kontrobersyal na flood control project sa bayan ho ng Kandating, Arayat sa barangay Kandating sa bayan ho ng Arayat, Pampanga. August 17, 2024, nang mapuno na pangamba ang mga residente sa Purok Dudurot, Barangay Kandating, Arayat, Pampanga, matapos gumuho ang flood control project sa nasabing lugar. Matapos ng 5 buwan, sariwa pa rin sa isip ng residente si Sonny Esguera ang pangyayari. Mi po balo nung nanunggawan mi, mi po balo kaya marap din yung kaputol ko kaya nila mas lalo makakalunos. Susopa mi larong manakot kargo ang pakikain mi po yung kargado. Makatakot, tsaka daramdaman mula po kasi rin bakal, mamakbong, lalagutok, masikan po, na ako man po may patudtod. Hanggang sa kasalukuyan, nababalot pa rin sila ng takot at hindi mapakali. Stress kami pa pong ganyan ito, tsaka maninervisan kami, siyempre, may balo nung namalyari kaya kami. As of January 13, 2025, 30 to 40% complete na ang ginagawang restoration at repair dito. Ayon sa project inspector na si Engineer Brian Jasper Santiago ng DPWH 1st District Engineering Office, matatapos ang pagkumpunisa ng wasak na istruktura sa loob ng 2 hanggang 3 buwan. Within 2 to 3 months po, kung okay naman yung panahon, siguro matatapos na po natin lahat ng restoration dyan, ng repair works. Ginagawa ng contractor na Edmer Construction and Trading na walang additional cost sa gobyerno ang repair dahil pasok umano sa warranty ng proyekto. Samantala, patuloy daw ang pagbabantay ng DPWH sa repair upang masiguro ang pagsunod sa design ng flood control project.
Liana Canilaw, CLTV 36 News. Balita naman ho dito sa bayan ho ng Masantol, Pampanga. Ito kaugnay naman ng na-delay na budget. Oo mga kabalen. Ang ayon ho sa Sangguniang Bayan, itong pagkakadelay ng budget approval ay sanhi daw ng kakulangan sa mga rekisito gaya na lamang ng ilang mga documentos at attachment. Ano? Kaya naman hindi pa nila ma-approve itong 2025 budget ng Masantol LGU. Narito po ang balita kaugnay ng usaping iyan. Tonton busa sa umunay di pag-aproba ng Sangguniang Bayan sa annual budget ng lokal na pamahalaan para sa taong 2025. Muli namang iginiit ni Bustos ngayong Lunes, January 13, na wala siyang nakikitang rason para i-delay ang pag-aproba rito. Kaka-first class lang po ng bayan ng Masantol. We have just exceeded yung 200 million mark. And for the year 2025, nasa 250 million lang po yung budget for the whole year ng bayan ng Masantol. Kaya I see no reason para po sa delay. Kung naman na-deliberate at na-review po ito agad, sana na-aprobahan na po. Kung hindi raw makaaprobahan ng 2025 budget ng bayan, hindi maibababa ang mas maraming pondo mula sa national government. Sa ginanap na flag raising ceremony, ibinahagi ng Sangguniang Bayan ang kanilang report ukol sa nasabing usapin. Isa sa dahilan kung bakit hindi raw ma-approve ang pondo ay ang kakulangan ng kaukulang rekisito ng mga departamento ng LGU. Yun naman pong budget, konting attachment lang po ang hinahanap namin dito sa Sanggunian. Attachment po na na-delay po, doon po siguro sa mga department heads, hindi po nila agad sinagmit. Hindi naman po kami mag-approve ng budget na may kulang kasi po pagdating sa Kapitolyo, re-review yan, patatawag din po kami at sasabihin bakit ganito yung budget. Ayaw na po namin ng matawag kami na mali kasi po ang tagal na namin dito. Ayon kay Vice Mayor Dan Ginto, walang halong politika sa hakbang ng Sangguniang Bayan. Matatanda ang magiging magkatangguli para sa mayoral race sa 2025 national and local elections si Ginto at Bustos. Wala po tayong politika dito. Pinag-usapan nga po natin, sabi nga ni Consul Bernie, na pera po ng bayan to, pera po ng munisipyo, wala pong politika. Samantala, ayon kay Councilor Bernie Guevara, ang chair ng Committee on Appropriations, hindi rin maglalagay ng budget kung wala itong kaakibat na batas at Implementing Rules and Regulations o IRR. Kasama rin sa mga apektado ay ang pondo para sa job order o JO workers. Dahil sinasaad ng batas, especially the Civil Service Commission at naging findings na COA, walang JO na automatic renewal. Ang mga JO parang project hire. Pag natapos ang kanyang proyekto, tapos na yung kontrata. Kung may gagawin kang ibang proyekto, another JO. Yun po ang nakalagay doon sa batas ng civil service regarding JO. Nais daw ng komite na masigurong nasusunod ang tamang proseso upang hindi magkaroon ng dahilan ng kapapahamak ng mga opisyal ng bayan. Nakita niyo po sa ibang bayan, nasususpindi ang mayor, ang vice mayor, ang mga councilors. Sa Porac po, number 7 po yata naging acting. Hindi ko po papayagan na mapahamak si mayor, si vice mayor, ang kasamahan ko dahil lang sa maling proseso. Pinag-iingatan ko po. Handa raw magtrabaho ang Sangguniang Bayan kahit Sabado at Linggo para lamang sa aga ng pagsasaayos ng pondo, katuwang ang bawat department head. Samantala, dumalo rin sa nasabing seremonya si Patrol Party List Representative George Bustos na ama ng punong bayan para umano magbigay suporta. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Yan ho ang mga balita, mga impormasyon na dapat ho ninyong malaman ngayon hong January 14, Tuesday, alas 10:54 ho ng umaga. Yes, mga kabalen, i-follow nyo lamang ang CLTV 36 News para ho sa mas marami pang update, balita at impormasyon tungkol sa Pampanga at sa buong Central Luzon. Ako po ay magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng ating mga nakasama
At dyan, ito sabi, nagta-time check na si Renz Steven Correa. Renz, shout out. Maraming salamat, Renz. 10:55 na po ng umaga. At ito, maya-maya alas 2 minutes na lamang. Tayo ho ay magbababay na sa telebisyon. Gayon din dito sa Facebook. Pero silipin ho natin itong ilang mga kaganapan na may mga nangyayaring pagdinig sa kamera. Tutok lamang sa CLTV 36 dahil ilalive din ho natin yung ilang mga yung mga pagdinig na yan at yung mga ilan pang public events na mahalaga ring malaman ho ng ating mga kapampangan, ng ating mga kabalin, ng ating mga manonood. Ayan. Muli maraming salamat ho sa pagtutok dito po sa news stream. Bukas, magkita-kita ho tayo ulit. Ganitong oras pa rin, 10:15 hanggang alas 11 ho ng umaga para magbigay, para magbalitaan at magbigayan ng update ukol sa mga kaganapan dito ho sa ating lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. Maraming salamat muli. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Ingat ho tayong lahat at manatiling informed sa mga happenings, sa mga nangyayari sa ating komunidad. Tutok lang sa CLTV 36 News. Maraming salamat po.